Yung magkasama pa rin kayo eh. Oh my gosh, na-reset. Wait lang. Tapos, sige, ganyan. Tapos, uy, alam mo ba si Sarah Barton? Sige nga, sample. Uy, alam mo ba Uy, alam mo... Hindi, dahan-dahan lang. Uy, hindi naman mahinhin. Uy, alam mo ba si Sarah? Boyfriend na si River? Yes, I like it! Yes! Yeah, sige. With your, may background voice mo, kahit sa kanya nakatuto ka, magre-respond ka pa rin. Titigil na pala ako dyan. Hindi, sa kanya katitingin. Nakatingin ka, pero hindi sa camera. Okay. Ito yung game na. Sige, sample nga. Sa kanya ka nakatingin. Alam mo... Wala. Alam mo ba, si Sarah, boyfriend na si River? Oo, talaga? Oh my God! Yeah, sige, pwede na. Oo. Sabi mo, play na. Sige, tatadya ka na lang kita. Ito yung aray. Sige. Okay. Sige, ganyan ka na. Malandi.